Hi mga Wamshis! Good morning! Welcome back to my channel. Nawagahan natin na kipagmaritesan mula kay Mamshi Milagros. Ayan, kilalanin pa natin si Miss D mula sa kanyang mama. Let's go! Nung lumalaki si Miss D, tawag dito, anong klase po siyang estudyante? Maganda rin sa school nila. Kasi yung mga teacher niya, pag hindi, late siya, magpunta dito yung mga teacher, kunin siya. Kasi po, bakit siya nalilate siya? Sa halaman ko, siya ang asikaso. Nag-aalaga. Oo. Bago siya pumasok sa school. Oo. Tapusin mo na yung trabaho dito. Uh-huh. Na minsan, malate na siya, mapunta ang maestra. Saan si Didong? Ikaw nandito. Magbihis pa. Sige, hintayin kita. Kukunin siya sa maestra. Isasabay siya. Isasabay. Ano ba siya? Masipag ba siya mag-aral? O Oo. hindi naman siya pala absent? O yan. naglalakwat siya? Hindi yan absinus. Hindi absinus yan. Kung anong Masipag trabaho. naman. Kung anong trabaho sa school, siya ang Ginagawa niya rin. ginagawa rin niya. Matataas naman po yung mga grades. May mga ribbon, award. Oo, award. Marami din. Oo, marami. Okay, nung lumalaki po siya, paano niyo po na-discover na siya, na bayot? Oo. Alam ko talaga yung kilos niya. Mm. Yung kilos niya parang babae at saka ganyan-ganyan siya. Sabi ko, Kembot-kembot. oy, ano naman kayo, babae ba kayo? Huwag ka nang maingay, nanay. Sabi niya, ganito talaga ako. Hanggang naglaki siya, ganyan talaga. Pati si papa niya, si tatay, hindi nagalit ba? Hindi, yung mga kapatid niya, magtawa lang palagi. Sa kanya. O, sabihin, pag magsabado na, punta sila dito, magpatugtog sila sa, para magsayaw si Didong. Sayaw-sayaw. Oo, sila magsayaw. Ano pong hilig niyang laruin noon? Yun lang sa school. Mga Dakpanay, yung ba? Habulan. Oo. Maghabulan. Okay. Nagdadamit, babae na ba siya niyan noon? Hindi naman. Lalaki, pero hindi siya nagdamit ng babae. Lalaki talaga. Nung pumunta siya sa Maynila, doon na siya siguro. Nagladlad. Hindi naman po kayo parang nagalit na Hindi. umalis siya nagpunta siya ng Manila. Hindi. Umalis siya dito. Hindi. Pag mag-uwi sa dito, yung damit niyang pambabae, bigay sa akin. Basta pambabae. Oo, basta pambabae, sa akin lahat. Anong klaseng anak si Dito? Ngayon na lumaki na siya, nagkatrabaho na siya. Paano kanya sinusuportahan? Lahat na gastusin dito sa bahay, siya ang nagsagot. Ilaw, pagkain namin, at saka yung mga insurance ko. Tapos na binayaran niya yung mga insurance ko. Gamot? Gamot. May maintenance ako, siya rin nagbili. Talaga. Paano naman po sa mga kapatid niya? Hindi lang. Yung mga kapatid niya, pag mag-uwi siya, bibigyan niya lahat yung kapatid niya. Oo. Maingay ba si Miss D? Siya ba yung tipo ng madaldal o Hindi. bunganga na Baga hindi siya madamot, no? Magtawag siya doon kay Didong Ding, ganito. Hiram ako ng 1,000, hiram ako ng 5,000. Bigyan niya, nanay, mayroon akong pinadalang pira, ibigay mo ito kay 5,000. 5,000? Oo, sige lang nanay, nandoon ang mama niya sa ospital. Sabi ko, sobra naman kayo din. Sabi ko, huwag ka na maingay nanay. Yan sa Panginoon sa akin? Yan ang sinasabi Kumaga niya. tulong din. Nagtutulong. Kaya hindi rin madamot ang blessing kay Ding kasi papagbigay din Kahit talaga siya. Kahit sino dito, bibigyan. Yung mga bata dito magdaan, tawagin. Tulungan Oo. niya. Bigyan kita ng 100. Sabi ko, Didong, sabi ka nang maingay nanay. Ang bahay natin hindi pa tapos. Ay nako, sa akin na yung problema. Pag mag-uwi ko, tingnan mo. Kung sakali po ba na magkaroon ng kasintahan si Ay, Miss wala D, akong problema. okay lang. Okay lang sa akin. Mag-boyfriend siya, ganun? Oo, okay lang. Hindi ako galit.
Kasi lalaki siya. Uh-huh. Hindi yan magbuntis. Oo, hindi yan magbuntis. Kaya okay lang. Okay lang. Kahit 5 pa, 10. Hala. Bahala na siya. Bahala na siya. Kay hindi man yan magbuntis. Wala, hindi ka tutol. Hindi ako tutol. Kung sakali dumating sila dito isang araw, kasama niyo yung boyfriend niyo. Hindi ako magalit. Okay Bakit lang. ako magalit? Okay lang sa akin. Masaya ka rin. Makipagkilala ako. Ganito. Kung ganyan ang ano ninyo, mag-boyfriend kayo, huwag mo anuhin si Didong, baka suntukin mo yan. Yan ang mahirap. Ako na magpatay sa iyo. Oo. Hindi ako tutol pag mayroon siyang kasintahan kay lalaki siya. Okay lang yung ganun. Oo, sabi ko sa kanya, Didong, mag-ano ka, parang may anak ka na. Gusto mo rin magkaanak siya sa Oo, mayroon siyang anak ba? Para po, Matanda na siya, mayroon talaga siya maiwan na anak. Sabi ko sa'yo, tanda na si Didong eh. so yun lang yung ano, kung meron ka pa pong hihilingin para mula kay Lord, para kay Didong, ano pong gusto nyong... Depende lang sa Lord kung anong ibigay niya. Depende lang. Hindi naman ako makaano ng ako ang ano sa Lord. Sabi ko, pag mayroon siyang ibigay kay Didong, tanggapin ni Didong. Hindi siya atras kasi yun lang ang kaya sa Panginoong ibigay sa kanya. Na okay na sa akin. Sabi ko, mag-ano ka ng babae, magdala ka dito. Sabi ko kay Miss D talaga eh. Oo, okay rin pala. Gusto mo rin pala magkaapo ka kay Didong, no? Kahit madami ka ng apo, okay lang? Oo, okay lang. Basta sila lahat mayroong apo. Ito nga. Sabi ko, hoy, yung mga babae magdaan dito. Hoy, yung babae maganda. Isa, walang ligo yan. Hindi yan naligo, mabaho. Oo. Sabi ko, ano? Pinuntahan mo siya, halikan mo siya. Baho yan, hindi yan naligo. Si Mami Milagros na pala mismo ang nagpupush kay Kuya Rene. Oo. Ayan. Sabi ko ni Didong, sige, mag-asawa ka na kahit ilan ang asawa mo, hindi ko problema. Ikaw man magbuhay sa asawa mo. Bahala na kayo. Kana, ginawa mo yan, kaya mo. Correct. No, bahala ka na. Basta kami suportado, okay lang sa akin. Magsuporta siya. Yung ilaw namin, malapit 2,000. Yung bigas namin, isang sako, 2,000. Yung grocery namin, 2,000 every month. Every month, 2,000. Yung ulam ang mataas. Kasi araw-araw. Mm. Ayan. Kung meron ka mensahe kay Didong, ano yung message mo kay Didong? Ano lang, magpakabait siya, kaya nandoon siya sa labas, malayo, hindi ko makita siya. Magpakabait kayo, huwag kayong mag-away-away. Walang kwenta, bahala na malasing kayo, matulog ko lang, huwag ka nang sabi ko sa kanya. Kaya mahirap yung maraming kalaban din. Ang kalaban din, nandyan lang sa kilikili mo, papasok. Huwag ka nang sabi niya, ay wala man akong kalaban. Yun na nga. Ang sabi ko lang sa iyo na mag-ingat ka sa katawan mo. Sabi niya minsan, nanay masakit ang paa ko. Yun na ang palagi kang mag-inom. Iwasan mo yung inom. Hindi, pwede mag-inom pero hindi marami. Sobra-sobra. Hindi araw-araw. Sa isang linggo, 2, tama na yan. Yung katawan mo ding matanda ka na. Sabi ko sa kanya, pag matanda na kayo, babay na lang sa daddy. Hindi ba? Sabi ko sa kanya. Nagtawa siya sa akin, si nanay, ay nako, walang sinabi ko din nga hindi makatotoo. Yung mga kapatid mo na nag-asawa, sabi ko, ay nako, maghanap muna kayo ng trabaho bago kayo mag-asawa. O yung iba, nag-asawa sila, sinong nagastos? Kami. Pag may anak, kami rin sa ospital. Mabuti, pinasok. Mayroon siyang pinsan na tiyuhin na supervisor. Yan ang yung pumunta rito kahapon, yung supervisor yun. Ayan. Thank you na sa pagpapatuloy mo sa amin ni Gwen Ay, dito. sus, hanggang wakas.
balik kayo dito ha, kahit araw-araw. Hindi ako masaktan kasi sa gastos kay kandido man ng gastos. Kandido nga gastos hindi sa inyo, hindi sa akin. Ang ano doon is yung tinanggap mo kami, winelcome mo kami. Thank you doon sa chance. Sabihin mo si Didong, alam niya ang ugali ko. Opo. Didong alam niya ang ugali ko. Ayan, thank you sa lahat ng ating mga mamshis. Ayan, ito po si Mamshi Milagros. So, lagi natin siyang abangan sa mga... Matanda na wala ako. talaga sa itsura kasi ang lakas-lakas mo talaga. 78 na ako ngayon. Sa August, 79. O, diba? Grabe. Nakakapagpataba pa ng mga halaman at kung ano pa mga gawaing bahay ang ginagawa. Ako lahat. Walang ano. Itong oras na ito, wala na akong trabaho. Kasi tapos na. magising ako alas 3. Ligo. Ligo, maglaba, maglinis, magbisbis sa bulak. Pagkatapos, wala na akong trabaho. The more na mas maaga kang kumilos, mas maaga rin matatapos ang gawain mo. Gawain ko. Ayan, at tatapos na nga natin yung ibang kwentuhan with Mamshi Milagros. Ayan, at syempre, pinagluto niya na rin kami ng aming lunch na lauoy, tsaka yung pritong isda. Anong isda natin ulit na? Moro-moro. Moro-moro. Ayan. Tapos kanina, during live natin kumakain tayo, kumakanta ka. Ano nga yung kanta mo yun? Yung paborito mong kinakanta? Anong title? Ano man gusto ninyo? Ah. Yung kanina, Oo. kinanta ko yung sa bus. Oo. Ikaw, Inday, ganyan. Oo. Ikaw, Inday, mangitagayahay. Laimin, mau'y sakit ka mamay. Batiun ka, kakapoy o kalaay. Adto ka lamang sa driver magpa-uraray. Mao kini ang hinungdan, Hala. ang asawa mga bubuman. Kining driver nga buutan nga hilabihan. Bisan sirado na hala karga. Hala. Basta dalaga lang ang para ilugos pagpahilo na dapit sa Manabila. Ang konduktor, ang buhaton, ang dalaga, siku-sikuhon, inipanukli, kilo-kiloan, maukan na sagad nga mahitabo. Driver mo konduktor, makabayig ninyo, magsigig siya kay sakay, bisa na sa tabo. Ang sabi Ayan. Atara. Ano tayo dyan ulit na? hindi bachelor liner. Bachelor liner. Atara. Ang galing. Wala ka, Miss T. Magaling talaga to. Mas magaling. Mahusay sa inyo tayo nagbara si Miss T ng pagkanta. Oo. Si Ronnie ba? Oo, siya talaga. Yung lahat mga anak ko magandang Boses, talaga may maganda. Ayan. Eto nga, Mamshi, kasi wala akong, hindi ko alam kung anong hilig. Well, maliban sa halaman, na alam kong hilig mo, wala. Ano pamibili ko, kumpleto ka na rito ng halaman mo. Ay, So, wala akong maipasalubong sa'yo. Kaya, dahil sa sample mo, ikaw nang bumili ng gusto mo ipakita. Ha? Salamat sa Lord. Ano? Salamat. Thank you. Pasensya rin sa pasalubong ko. So, yan, Thank you. yan lang nakayanan ko, ha? And salamat sa Walang problema sa akin. Basta pakisama ang gusto ko. Opo. Kasi ang anak ko, sabi ng anak ko, Nay, pag mayroon kayo bisita, pakisama talaga kay maganda ang ugali mo dyan. Kahit saan sila magpunta, tatawagin ka. Oh. Thank you. Salamat. Salamat. Thank you din, Nay. Thank you. Ayan, sa lahat ng ating mamshis, ito si Mami Milagros. Medyo nabitil ako sa kwento, pero kung sakali may mga iba pa kaming video and clips na makikita or mapag-uusapan, abangan niyo yan. At syempre, yung aming naganap na lunch date, kasama si Bungol, panoorin niyo kay Penguin, o dun sa kanyang Gwen Comang Facebook page. Salamat, Nay. Salamat. And salamat din kay Miss D, kay Ronnie. Salamat, ma. Salamat. And sa inyo lahat, guys, don't forget to like and subscribe this video. Share nyo na rin, papagood boy sa atin sa lahat ng mamshis. Thank you. Thank you. Daghang salamat, Nay. Dagang salamat sa ulitin. Salamat sa ulitin. Ding.
Kung naringig mo ako ding, yung mga ano mo dito, mga kasama mo, maganda talagang ugali pag ano nila sa akin. Para ring mga anak ko sila. Salamat, ma. Naglaba nga siya ngayon din. Ako nang ginawa. Kaya marami pa tubig. Hinalay. Siya nagsampay. Ayan guys, oh. Nirepraise niya yung sinampay ko. Salamat na. Salamat. Bye. It's DJ.